Hello, hello, hello! It's the most wonderful time of the year. Yes, it's the most wonderful time of the year para maglaro at matuto dito sa Knowledge on the Go Live. Ako si Ate Michelle, ang inyong guest host at ako ay mula sa Wikaharian Online World. Tis the season to be on the go sa mga nakakabilib na impormasyon, kaya tara at matuto dito sa Knowledge on the Go. Ayan, handa na ba kayo? Ang mga tanong sa araw na ito ay mula sa lessons ng grade 4 and 5. Ayan, handa na ba kayo? Umpisahan na natin. First question, mula sa grade 4 English. Makinig kayo ng mabuti. Which sentence is in the present perfect tense? A. Augustine taught children years ago. B. Betty has been teaching for 10 years. C. James is teaching. Or D. Inez will teach math tomorrow. Ayan, you have 20 seconds on the clock. Comment your answers now. Ayan. Alam niyo ba kung alin dyan ang present perfect tense? Sige, tignan niyo nang mabuti. At habang ginagawa niyo yan, gusto nating pasalamatan sina Maria Oliva Sorongon 70 sa kanyang pagpapadala ng virtual gift. Ayan, our 20 seconds is up at ang tamang sagot ay letter B. Betty has been teaching for 10 years. Ayan. Ang present perfect tense kasi expresses an action na nangyari na noon at patuloy pa rin nangyayari ngayon. It can also express an action that was recently completed. Ayan. E paano ba natin nagagawa or how do we form the present perfect tense of the verb? The present perfect tense of the verb is formed by have or has plus the past participle. Gaya ng sa sentence natin kanina, gumamit tayo ng has been teaching. Okay? At speaking of teachers, let's give love to our teachers this Christmas by giving us virtual gifts. Ang makokolekta nating virtual gifts ay makatutulong para mas marami pa tayong maaabot ng mga teacher at students dito sa Knowledge Channel. Okay? Kaya send your virtual gifts now. Send your virtual aguinaldo. Ngayon, handa na ba kayo sa ating question number 2? Ang ating next question ay mula sa grade 4 Filipino. Makinig kayo ng mabuti. Ano ang antas ng pang-uri sa pangungusap na ito? Si Gloria Diaz ang pinakaunang Filipinang nanalo bilang Miss Universe. A. Lantay. B. Pahambing. C. Pasahol. Or D. Pasukdol. You have 20 seconds to comment your answers. Sige, tignan natin. Tama kaya ang sagot ni na Momoy Fegarido at ni Sobrado? Sige, tignan natin. Meron pa kayong konti pang segundo na natitira. And the time is up. Ayan, tignan natin kung tama kayo ha. Ang tamang sagot ay letter D. Pasukdol. Pero bago natin pag-usapan kung bakit pasukdol yan, ano ba ang pang-uri sa pangungusap na ito? Sige nga, sabihin nyo nga muna kung ano ang pang-uri. Diyan sa pangungusap na si Gloria Diaz ang pinakaunang Filipinang nanalo bilang Miss Universe. Yes, correct. Kung ang sagot ninyo ay katulad ng sagot ni Mappy na pinakauna, tama kayo. Ang pang-uri ay pinakauna. At dahil ginamitan natin ito ng panlaping pinaka, ibig sabihin pasukdol ang pang-uri sa pangungusap.
Ang pasukdol ay antas ng pang-uri na naglalarawan ng 3 o higit pang mga bagay. Yan, tandaan niyo yan, ha? At alam niyo ba na si Gloria Diaz ang pinakaunang Filipinang nanalo sa Miss Universe noong 1969. Kasunod naman sina Margarita Moran noong 1973. 2015 naman, nakoronahan si Pia Wurtzbach, samantalang 2018 naman si Catriona Gray. At nitong Lunes lang ay napagtagumpayan ng Cebuana Beauty Queen na si Beatrice Gomez na makapasok sa top 5. Kasama niya ang mga pambato ng Paraguay, South Africa, Colombia at ang ika-70 Miss Universe title holder na si Harnaz Sandhu mula sa India. Ayan. Okay. O ngayon, handa na ba kayo sa ating third question? Susunod, mula sa grade 3, Araling Panlipunan. Naalala niyo pa ba ang inyong mga lessons sa Araling Panlipunan na pang grade 3? Narito ang tanong, true or false? Ayan. Okay. Okay. Science. Pala po muna tayo. Ayan. Mula sa grade 3, science. True or false? As shown in the picture, the transfer of pollen grains from flower B to flower C is called pollination or self-pollination. Ulitin ko. True or false? As shown in the picture, the transfer of pollen grains from flower B to flower C is called self-pollination. Is that true or false? 20 seconds on the clock. Comment your answers now. Yan, sige, tignan nyo ng mabuti. Yan ba ay self-pollination? Okay, you have a few more seconds on the clock. Sige, tignan nga natin kung ano ang sagot ng ating mga viewers. Alright! Tama ba kayo, Gegay07 at Gerald24? Alright, the correct answer is false. Ayan, bakit false? Ang pag-transfer ng pollen grains from flower B to flower C is called cross-pollination. This is a process that requires 2 individual plants of the same species. Yan, as you can see from our picture, parehas na klase ng bulaklak ang flower B at flower C. Pero nagmula sila sa magkahiwalay na halaman. Ayan. Pero kapag ang transfer ng pollen grains ay mula flower A to flower B, yan, nakikita nyo sa picture, di ba? From flower A to flower B, ito naman ay tinatawag na self-pollination. O bakit yan self-pollination? Self-pollination happens when the pollen grains are transferred from the anther of the flower to the stigma of another flower in the same plant. Okay? Ayan, ulitin natin, pag self-pollination, yung flowers of the same plant, yung nagka-transfer ng pollens. Pag cross-pollination, magkaibang halaman. Alright. At speaking of transfer, baka gusto nyo rin mag-transfer ng virtual gifts. Ayan, lalo-lalo na yung ating mga plantito at plantito dyan ng mga viewers. Ayan, maraming salamat naman rchris9835987 at Christian Gaitewan sa pagpapadala ng inyong virtual gifts. Nako, Sir Ian, salamat sa palitsyon. Ayan, ngayon, punta na tayo sa ating question number 4. Mula naman ito sa grade 5, Araling Panlipunan. Okay, Araling Panlipunan na ito ha. Kumpletuhin ang salita. Ito ay tumutukoy sa isang patakaran ng tuwirang pagkontrol ng malakas na bansa sa isang mahinang bansa. Kaya ito,
You have 20 seconds para sumagot. O ano yan? Dagdagan nyo lang ng mga letters para mabuo ang salita. Yan, you have a few more seconds. Yan, tama kaya si French Nadine at si Michael John Sulitaban. And time is up! Tignan natin kung tama kayo. Ang tinutukoy na salita ay walang iba kundi kolonyalismo. O, nakuha nyo ba yan? Kolonyalismo. Ang kolonyalismo ay tumutukoy sa isang patakaran ng tuwirang pagkontrol ng malakas na bansa sa isang mahinang bansa. Yan. At sino-sino ba sa inyo nakakuha ng tamang sagot? Yan. Sina French Nadine, tama sila. Sina Michael, tama sila. Ayan. Congratulations sa inyo. At dahil tama kayo, bigyan natin sila ng malalakas na Carlito claps. Ayan. Ibigay nyo naman ng mga Carlito claps. Yes, thank you. User 126960. 70 at Marla 1997, yes, tama ka, kolonyalismo nga. Alam niyo ba na naisasagawa ang kolonyalismo sa pamamagitan ng pagkontrol ng kalagayang pampolitika ng isang bansa sa paninirahan sa lugar at sa pagkontrol sa paglinang ng likas na yaman nito. At alam niyo ba na isa ang Britanya o Great Britain sa sumubok na i-occupy, no? To occupy itong bansang Pilipinas, pero hindi sila nagtagumpay at tumagal lamang ang pagstay nila dito for 2 years. Ayan. Let's move on to our next question na mula naman sa grade 5 math. Yan, ihanda nyo na ang inyong mga lapis at papel para sa ating grade 5 math question. What is 1 and 23/100 times 4 and 5/10? A. 5 and 535 thousandths. B. 55 and 35/100. C. 553 and 5/10. Or D. 5,535. I-comment nyo na ang inyong answers within 20 seconds. Ayan. Okay. Sige, ano ang ating answer? And time is up. Ang tamang sagot ay A, 5 and 535,000. Mayroon pa ba kayong mag-multiply ng decimal numbers? Math, dali lang yan. Dahil i-multiply lang natin ito tulad ng kung paano tayo mag-multiply ng whole numbers. Sige, subukan natin. Isulat natin ang 1 and 23/100 times 4 and 5/10 without aligning the decimal points. Let's multiply. 5 times 3 is 15. 5 times 2 is 10. Plus 1 is 11. 5 times 1 is 5. Plus 1 is 6. We have 615. Let's multiply some more. 4 times 3 is 12. 4 times 2 is 8. Plus 1 is 9. 4 times 1 is 4. And so we have 492. Now it's time for some addition. Let's bring down 5. Add 1 and 2, we get 3. 6 plus 9 is 15. 4 plus 1 is 5. So we have 5,535. And nasan na ngayon ang decimal point? This is where the magic happens. Dahil ang 1 and 23/100 ay may 2 decimal places at ang 4 and 5/10 ay may isang decimal place, we just have to move our decimal point thrice to the left. Kaya ang sagot ay 5 and 535,000. O, di ba? Marami pa tayong math daling techniques mamaya after Knowledge on the Go. Kaya stay tuned lang kayo, guys. Our next question ay mula naman sa grade 5, Araling Panlipunan. Sino ang nagsagawa ng ekspedisyon na nakatuklas ng ruta patungong silangan sa pamamagitan ng paglalayag, pakanluran? A. Miguel Lopez de Legazpi. B. Christopher Columbus. C. Ferdinand Magellan. Or D.
Roy Lopez de Villalobos. You have 20 seconds to comment. Let's go! Ayan. Sino nga ba ang nakatuklas ng ruta patungong silangan sa pamamagitan ng paglalayag pakanluran? Siya ay walang iba kundi and 20 seconds is over at ang tamang sagot ay letter C, Ferdinand Magellan. Ayan. Pinamunuan ni Ferdinand Magellan ang maambisyong ekspedisyon na naghanap ng bagong ruta patungong Moluccas Islands, na kilala rin bilang Spice Islands. Sa ilalim ng watawat ng Espanya, nais niyang ipagpatuloy ang paghahanap ng ruta pakanluran tungo sa silangan. Natagpuan niya ang silangang baybayin ng Timog Amerika o ang bansang Brazil. At alam niyo ba na bilang parangal sa kanya, ipinangalan ng isang makitid na daanan ng tubig na Strait of Magellan. Mahanap ito sa southern tip ng South America. Ayan, meron ba tayong viewers from South America? Ayan, where are you guys watching from? I-comment nyo lang sa ating comment section. At habang ginagawa nyo yan, punta na tayo sa ating next question. Ngayon naman, mula sa grade 4, English. True or false? The point of view refers to the standpoint on how one sees or perceives the world. Is that true or false? Sige nga, let's put 20 seconds on the clock. Let's go. The point of view refers to the standpoint on how one sees or perceives the world. Is this true or false? Tignan nga natin. Ayan, salamat sa inyong mga sagot. But we'll see kung anong tamang sagot. And time is up. Ang tamang sagot ay true. Ayan, tama ba kayo? Yes, very good. Point of view deals with one's personal opinion or perception in viewing materials such as videos and images or illustrations. At alam niyo ba na mayroong tatlong main types of point of view or POV. Ayan, ang first person, second person, at ang third person point of view. Ang first person POV o point of view ay tumutukoy sa taong nagsasalita. Ang second person POV o point of view naman ay tumutukoy sa taong kausap niya. At ito ay pwede ring tawaging you perspective. Habang ang third person point of view naman o POV refers to someone else, yung hindi mo kausap, yung pinag-uusapan yung dalawa. Ayan. Dito natin maaaring gamitin ang pronouns na he, him, she, o her, at they, o them. Ngayon, pumunta naman tayo sa grade 5 Filipino. Ihanda na ang inyong mga vocal cords para sa next question. Ito na ang tanong sa kantang Ang Pasko ay Sumapit. Kailan magbabagong buhay? A. Araw ng Kalayaan. B. Araw ng Puso. C. Bagong Taon. Or D. Pasko. Comment your answers within 20 seconds. Kailan nga ba magbabagong buhay sa kantang Ang Pasko ay Sumapit? Ayan. Sige. O, reviewin nyo na. Kantahin nyo na ng malakas. Dahil Pasko naman. Kailan magbabagong buhay? And time is up. Ayan. Ang tamang sagot ay letter C, bagong taon. O, naalala niyo na ba bakit bagong taon? Sigurado akong mahilig mga ruling ang mga sumagot ng tamang letter. Ayan, dahil ang sagot natin ay nagmula sa linya ng classic Pinoy Christmas song na Ang Pasko ay Sumapit. Kaya naman, i-check na natin kung tama. Sabay-sabay nating kantahin. Ito yun eh. Bagong taon ay magbagong buhay nang lumigaya ang ating bayan. Ayan. O diba, hindi pa nga Pasko. New Year na agad ang pinag-uusapan natin. At alam niyo ba na ang 2022 ay Year of the Water Tiger ayon sa Chinese calendar. Ang Chinese lunar calendar ay isang lunisolar calendar. Ibig sabihin, katumbas ng isang buwan ang haba ng oras para makaikot ang moon around the earth. Katumbas naman ng isang taong haba ng oras para makaikot ang earth around the sun.
Yan. Ngayon, ang ating susunod na tanong ay mula sa Grade 5 Science. Makinig kayo ng mabuti. What are these small leaf-like parts growing at the base of the petals that form the outermost whorl of the flower? A. Anthers. B. Ovules. C. Sepals. Or D. Stamen. You have 20 seconds to comment your answers. Ano ba ang tawag natin dyan? Alright, tignan nga natin. Okay, maraming sumasagot ng C. Sepals nga ba ito? Tignan natin. You have a few more seconds to go. And time is up. Okay, 20 seconds is over at ang tamang sagot ay letter C. Sepal. Ayan, kaya lahat ng mga sumagot ng letter C, very good. Tama kayo, letter C nga. Sepal is a part of a plant shaped like a leaf, typically green, that lies at the base of a flower. Ito ang unang bahagi ng bulaklak na tumutubo at makikita sa uppermost end of the stem. Ito ang nagiging buko o bud ng bulaklak. Pinoprotektahan nito ang bulaklak para hindi ito matuyot habang lumalaki. Pero alam niyo ba na may pagkakataong makukulay ang sepals at dahil dito, mas napapansin pa ang mga ito kaysa sa mismong bulaklak. At ang halimbawa nito ay ang bulaklak na calla lily. Ayan. At pinag-usapan na rin natin ang bulaklak. Magandang panregalo ha, ang bulaklak. Di nga ngayon, parang sa darating na Kapaskuhan. Ayan, kayo ba? Ano ang gusto ninyong matanggap na regalo ngayong Pasko? I-comment nyo nga yan sa ating comment section. Malay nyo, maging wish come true yan. Ako, ano ba ang gusto ko? Gusto ko lang naman ng world peace. Joke? Hindi. Siguro libro. Ayan, para may mabasa tayo habang Christmas break. At speaking of regalo, baka gusto nyo rin tuparin ang wish ng Knowledge Channel Foundation na makatulong sa mas maraming teachers and students. So yan, padalhan nyo naman kami ng mga virtual gifts. Alright, at ito na ang huli nating katanungan. At ito ay mula sa Grade 5 Math. Ihanda nyo na ulit ang inyong mga lapis, ballpen, at papel. The length of a ribbon is 5 inches. What is its length in centimeters? Note that 1 inch is equal to 2 and 54 hundredths centimeters. A. 127 thousandths centimeters. B. 1 and 27 hundredths centimeters. C. 12 and 7/10 centimeters. Or D. 127 centimeters. You have 20 seconds to compute your answers. Ayan, kayang-kaya nyo yan. Ano ba sa centimeters ang 5 inches? Tignan natin. Yan, maraming sumagot ng B. Tignan natin kung tama ba ang B. Last 3 seconds. And time is up. The correct answer is letter C, 12 and 7/10. At para malaman ang length ng ribbon na 5 inches to centimeters, magko-convert tayo. To convert, gagamitin din natin ang natutuhan natin sa multiplying decimals. Katulad ng ginawa natin kanina. Kaya, let's multiply 2 and 54 hundredths by 5. So again, we just multiply like whole numbers. 254 times 5 is 1,270. At dahil may 2 decimal places sa ating factor na 2 and 54 hundredths, we will move the decimal point twice to the left. Kaya ang sagot natin ay 12 and 7/10. Yan, gets niyo ba yun? Ayan, at congratulations sa lahat ng nakilaro at nakipag-aral sa atin ngayong araw. Thank you for showing your virtual pamasko sa pamamagitan ng inyong virtual gifts. Dahil dyan, mas marami pa tayong matutulungang mga mag-aaral at teachers through the projects of Knowledge Channel. Diba? Ang saya na may bagong natututuhan. Kaya samahan niyo ulit kami sa susunod na Knowledge on the Go. Muli ako si Ate Michelle. Maligayang Pasko! Paalam!